ating ingredients: sibuyas, bawang, miswa, mackerel, saba, at saka dahon ng sibuyas. Okay. Okay, unang-una igisa na natin ang ating bawang, and then ilalagay din natin agad ang ating sibuyas, baka masunog ang ating bawang. So ayan, gisa-gisa lang. Ayan, so naantay lang natin magkonting mag-brown at magkonting transparent ang ating sibuyas. Okay, and then ilagay na natin ang ating mackerel. Ayan. So, para hindi masyadong malaki yung hiwa-hiwain natin ng konti ang ating mackerel para mapag-share. Ayan. So, ito ang ating mga niluluto habang tayo naka-quarantine, ha? Guys, ito madaling lutuin lang ito at madaling makuha mga ingredients. Ayan. So, pakuluan lang natin bago natin ihalo ang ating miswa. Lagyan din natin ng tubig sa katamtaman na kaya gaano man gusto nyo, gaano kadami ng sabaw na gusto ninyo. Ayan. So, lagyan natin ng cube para pampalasa ng konti. Ayan. So, kumukulo ng ating miswa, ang ating nilulutong soup. Ayan, so pwede na natin lagay ang ating miswa. Ayan. So pag konting lang yan, kapag kumulo na yung tubig, lagyan natin ng miswa, konting lang yan, pwede nang hanguin. O, diba? And then, lastly, ilagay na natin ang ating dahon ng sibuyas. At syempre, timplahan na natin ang ating soup na ayon sa ating panlasa. So ito na ang ating miswa soup cod mackerel. Ayan. So handang-handa na sa ating hapunan, guys.